Okay, so good afternoon, everyone, and welcome to the third batch of the 90 CPD units for 500 pesos promo. And I know many of you are already familiar with the platform that we are using or we will be using, which is the Google Classroom. Pero for the sake of those who are not yet familiar, this orientation is for you. At the same time, we'll be entertaining some questions that will be posted later sa ating comments. No? Hindi natin mababasa lahat kasi medyo marami tayo, pero yung mga kaya natin basahin, we will try to answer them. So, yesterday or earlier today, you received a primer. Ayan. Share ko po sa screen para po makita nila. Ayan. It exactly looks like this. Ganito po yung itsura ng primer na natanggap nyo. So you see our letterhead there, Philippine Continuing Professional Development Training Center, Inc. Ayan. And then the title of our training is International Training on School Leadership and Pedagogical Enhancement for 21st Century Educators, with the theme Leadership and Pedagogies in 21st Century Education. Ayan, so here are a few things to remember during the training. Ayan. The orientation, what we're having right now is not compulsory, but this really would help you. And then 6 of the trainings below have required assessments. We'll only give you the certificate once you are able to submit the required output. Ayan. To enter the Google Classroom, please use an email with a domain at gmail.com. Yan. Common po ito, no? Marami sa atin when we enter the Google Classroom, we forget that we are using our DepEd email. So, nagkakaroon ng error and then you call us. So, please do not forget to always use at gmail.com domain na email. Huh? Yan. So, self-paced, you may finish on an earlier or later date depending on your pace. Ayan. Issuance of certificate will follow after you submitted the required output. So, kahit po self-paced yung training natin, meron po tayong sinet na deadline. So, for this particular training, ang deadline natin, so 18 to 22. So, first deadline natin is 22. And then, extend natin yan ng another 2 weeks, no, Jack? 1 week? 1 week. Okay. So, ang last deadline natin is kailan? Sa assessment. March 1 lang naman. Okay. So, final deadline po is March 1. Ayan. So, sir, ano pong mangyayari pag hindi namin natapos yung training ng March 1? So, ang mangyayari po is, kung ano lang po yung natapos nyo, yun lang po yung mabibigay na certificate. Sir, pwede pa ba namin tapusin yung training after March 1? The answer is no. So, what will happen po, sir, pag di namin natapos lahat, let's say wala talaga akong nasagutan until March 1, na-forfeit na po yung training pagka gano'n. So, we advise you, mahaba naman po yung time, na tapusin po talaga yung buong training within the time period na indicated. Kung gusto nyo mas mabilis nyo matanggap yung inyong certificate, then we suggest na you finish on the 22nd. Para pagdating ng 23, ma-check na namin yung output nyo and then we start sending the certificates the day after. Ayan. So, lastly, do not share links. Each link is unique and is only intended for the receiver. Yes po. So, kung ano po yung natanggap yung link sa email nyo, para sa inyo lang po yun. Kung meron kayong co-teacher or kasamahan na gusto makatanggap ng link, mag-email lang po kayo sa aming email address, which is inquiry@pcpdtraining.org, or you may call us at 0917-805-3370. Ayan. Okay, so eto na po yung mga links natin, no? So, as you can see, marami pong links yan. We begin with the first link, which is our Facebook training.
So alam nyo na po yan. That's why you are listening to this broadcast or this live feed. And then the next topic is CPD and PQF law. So this is uploaded in our YouTube channel. Please don't forget to subscribe and hit the bell button sa ating YouTube. It's very informative. If it's your first time to attend in our training, marami po kayong matututunan dito sa video na ito. Although this is not really part of the assessment, but this would really help you learn more about CPD law. Ayan. So, next to that, we have 21st century school leadership and management. This is our first topic. So, sir, how do you go about that? So, i-click natin yung link. Ayan. So, allow. Okay, antayin natin. Antayin natin makapasok tayo doon. Okay, so hindi ako naka-share. I-share natin ulit. Pero share window. Ayan, nasa na yan. Ayan. So, check natin. Plug in tayo. So yan, as you can see. Okay, join class. So ganyan po makikita nyo pag click nyo yung link doon sa primer. So all you have to do is join class. So before that pala, let me remind you na etong nandito, this is the email that's active, that's joining the Google Classroom. So dapat, this is at gmail.com domain, hindi siya at dev.ed.com. So, pag ibang domain siya, hindi papasok. Hindi kayo makaka-join. So, usually, pag ibang domain yan, tas nandito yan, sa part na to, pag click mo yung join class, magkakaroon ng error. Ayan. Pero in this case, dahil Gmail yung domain natin, ayan, papasok tayo sa Google Classroom. Ayan. Okay. Ayan. So, sa loob ng Google Classroom, if you would notice, meron tayong privacy policy and terms of service. Meron din tayong introduction dun sa course. Ayan. Mga course objectives natin. And then, ayan, yung orientation ng CPD law. Lahat po ng classrooms natin meron ganyan. And then, ayan. Click natin to. Ayan. Okay, so in this topic, there are 6 videos. So iba-ibang length po yan. So to watch them, click nyo lang po yan. Ayan, lalabas na po yan and then you can click play. Ayan po, okay. So ganyan po siya. Manonood lang po kayo. So pagkatapos nating mapanood yung 6 na videos dito sa unang topic natin, pwede tayong bumalik doon sa nakaraang page and then click na natin yung classwork. So napanood na natin lahat. So, let's go to assessment. Ayan. So, i-click natin yung assessment. Pagka-click natin ang assessment, ayan. Makikita po natin yung Google form. So, you'll be asked to enter your info. Email address. Ayan. So, let's say, sorry, lagyan natin lang po 1 De La Cruz. Ayan. And then, email natin. Type natin yung email. So, testing lang po ito, no? Ayan. Ayan. Quiz question. So, sagot lang po kayo. Pili lang po kayong sagot. Ayan. For the sake of demo lang po ito. So, wag niyong paniniwalaan yung mga sagot ko dito. Ayan. Ayan. So, sagot-sagot lang po. And then next. Okay, so that's part 1. So test 2 po natin is essay. Ayan. Ito po yung question. Ayan, after learning the various digital media platforms. So type lang po kayo dyan. So type your answer. The quick brown fox. Ayan. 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 20 points po itong essay and then this is manually checked, no?
So, let's say you're done typing your answer, click submit, and then view score. Usually, you'd be curious kung ano yung score mo. Pero in this case, ayan, ang score po natin is 10/40. Ang baba naman, sir. Bakit po ganun kababa? So, as what I've said, ayan po, nandiyan na po yung mga correct answers ko. But zero ako sa essay. I did my best. So, dito po sa essay, manually check po ito. So, ang mangyayari po niyan, si Sir Justin po ang mag-check niyan at saka yung ating mga speakers, sila po ang mag-grade ng ating essay. So, what will happen is, kahit patapos nyo na yan lahat, mag-check kami pagdating ng 23. So, the following day after our deadline. Pagdating 23, check namin yan. And then after checking, malalaman nyo po na na-check na yung output nyo if meron na po kayong email from us na kino-confirm na kung ano yung score nyo doon sa assessment. Ayan. So, balik tayo doon sa... Ayan, dito tayo ulit. So, ito po. So, there's also another way paano pumasok sa Google Classroom. Pwede kayong ayan, Google Classroom. Let's say meron kayo nito. Meron kayong Google Classroom. So, ayaw nyo ng link. Gusto nyo yung class code. So, kunwari ito yung gagamitin nyo. Ayan, class code, no? So, i-copy natin yung class code. Ayan. So, copy natin yung KS, FB, CFI. Ayan, yan po yung class code natin. And then dito, so click natin to, yung plus sign, join class. Ayan. So, ayan po. Make sure po na yung nandito pong email is at gmail.com pa rin po ang domain. And then, i-copy natin yung class code na kinuha natin sa primer kanina. And then, ayan, join. Joining. Ayan po. The same pa rin po. So, two ways po yung joining natin. Pwedeng sa link, pwedeng sa class code. Okay? So, the same pa rin po ang pag-navigate doon sa loob ng classroom. So, ito po, from 21st Century School Leadership and Management, Improvised Games and Theater Arts, tapos localization, contextualization, digital media, hanggang sa pinaka-last topic natin is, meron po siyang classroom. Now, we also included 2 additional topics, which is the in and outs of homeschooling and navigating mental health for teachers. Ito po, this is, wala po itong assessment. Ang main topics lang po talaga natin yung 6 na may Google Classroom, sila po yung may assessment. Yung dito sa baba, wala pong assessment dito. Ayan. So, ayan. And then, what we will do here is, pwede nyo pong i-click ulit ito. This will, if you click this will lead you to YouTube, no? Sa YouTube yan. So, pwede nyo rin pong panoorin yan. Ayan. Ayan, sabi ni ma'am, hindi na po naka-share screen. Ayan. Mag-share screen tayo ulit. Your entire screen. Ayan, sorry. Share, ayan. Ayan po, naka-share screen na po ba ulit tayo? Ayan. Okay. So, yan po. Naka-share screen po ulit tayo. Ayan. Okay. So, there, you can see it. Ayan po. So, ulitin ko lang yung last na sinabi ko, no? If you want to join a class, so you go to... Let's join another class. Balik tayo dun sa classroom po. Ayan, sa stream. Ayan. Ayan, balik tayo dyan. Let's say I want to join a class using a class code. So, punta ako sa primer ngayon. So, ita-type ko na naman ulit yung class code. Hahanapin ko. So, for example, let's say gusto natin yung improvised games. So, 7OOCLUN. Ayan. Yan po yung class code natin. Pasok natin dito sa ating Google Classroom. So, again, make sure po dito is at gmail.com yung domain. Pag ibang domain po, hindi po kayo makakapasok. Ayan, pwede na siyang i-click. So, nakapasok na po tayo sa ating bagong classroom. Ayan. The same lang din po. Saan nyo hahanapin yung videos? Dito po sa baba. Pwede rin pong dumiretso dito. Ayan.
So pag clinic nyo to, meron pong video dyan. Pwede natin i-play. Ayan po. And then pagkatapos ng panoorin, dito po tayo sa assessment. Ayan po. Click lang po ulit natin. And then ang mangyayari po is madidirect tayo doon sa mismong assessment ni Miss Gaspar. Ayan. Okay. So, yun yung ways kung paano natin i-navigate yung ating classroom. So, doon sa primer, may makikita tayo ulit na nasa na yung ating primer. May makikita tayo na mga other videos, no? So itong 6, so ito, 21st century leadership, hanggang dito po sa pinakababa, sila po ang may assessment. Importante po na sila yung masagutan talaga natin at matutukan. So, as said po, itong dalawang sa baba, this is our additional topics. May certificate din po ito. So please watch this. Itong ins and out of schooling and then navigating mental health for teachers. Oo. Ayan. So, sorry, ayan. Okay. Ayan po. So ito, nakikita nyo na po ba? These are, wala pong assessment itong dalawang topic na to. Ang kailangan nyo lang po is panoorin. Ito pong the rest sa taas, yung 6 po na naka-Google Classroom, may mga assessment po yan. Sir, ano po yung assessment natin? Ayan. Ang assessments natin dito, we have multiple choice, of course. Meron din tayong essay dito sa ating first topic. This is multiple choice, improvised games. Itong localization, this is a contextualized matrix. And then digital media platforms, this is also the same assessment din po yan sa leadership and management. So itong leadership and management at saka 21st century digital media platforms, pag nasagutan nyo na po yung isa, kahit hindi nyo na po sagutan yung isa. Okay, so isa lang po yung sasagutan nyo dyan sa dalawang yan. And then, dito po sa instructional development, multiple choice din po ito. And then dito sa last one, yung blended and flip instruction is lesson plan. So, yan. Pwede nyo po siyang, so punta tayo dito sa lesson plan. Sir, paano po mag-attach? Ayan. So, ganito po. So, nakapasok na tayo sa Google Classroom. Join class tayo. Okay, hintay lang natin. Okay, so ito na siya. Let's say tapos mo nang panoorin yung video ni Dr. Garnase. Napanood mo na. Then proceed tayo sa assessment. So yan po. Lesson plan template. Ito po yung sample ng lesson plan. So, sir, paano po ba to? Bakit hindi ko po siya ma-edit? So all you need to do is you copy the template. You don't have to edit it here. Kasi if inedit mo dito, ang mangyayari is, mababago lahat yan. Makikita nilang lahat yung password mo ay yung agawa mo. So what you have to do is to paste it in a MS Word. Ayan, ang ginawa ko. Pinaste ko siya sa MS Word. Medyo nababago yung format, pero pwede naman natin i-edit yan. Ayan. Oo. So pwede natin ayusin, no? So yan. Pagkatapos mong gawin yan, pwede mo na siyang i-edit. Gawin mo na siyang, lagyan mo na siya ng laman. So let's say tapos mo nang gawin yan. Na-edit ko na sir, tapos ko na pong gawin. Okay. So ganito po siya. Pupunta kayo dito. Nasaan na yung ating add or create? Okay. Okay. View your work ba? View assignment. Ayan. Okay. So, tapos nyo na po yung template. Tapos nyo ng lamanan. May sarili na kayong gawa na lesson plan. So, ito po ang gagawin natin, no? Isi-save nyo po yun. Lagyan nyo po ng file name. And then, punta po kayo dito sa add or create. Ayan. And then, upload docs or file. Pwede rin. So, depende po kung saan nyo susunod. So, browse file. Ayan.
Pili po kayo sa mga nakalagay po sa inyo. So, let's say ito po. Ayan. Yan po yung kunwari, no? So, attach natin siya. And then, ma-attach po siya, mag-upload. What will happen is, ayan, pag na-upload na siya, click nyo lang po yung turn in. Ayan. Ayan, magpo-prompt siyang ganyan. And then, click turn in. Ayan. Okay. So, ayan na po siya. Nasubmit niyo na po yung output nyo. Ganyan lang po kasimple. No? Very simple. So, the rest of the classrooms naman, ang assessment niyan is multiple choice. Also, ganun din po ang gagawin natin dito sa contextualization. This time, ang i-attach natin, ang template dito is naka-Excel format. So, copy lang din po natin ulit, and then pagka-copy natin is lalamanan natin, after nating lamanan, is i-upload ulit natin dun sa classroom. Okay? So, if you have questions on the training, pwede na po kayo magtanong para po masagot natin yung ating questions. Kung may mga katanungan lang naman po, no? So, I'll be reading your questions here at the comment section. Ayan. Tingnan natin kung may mga question po ba. Ito, kay Ma'am Ana Marie Reolasas. Ayan. Sir, kapag mababa yung scores after ng quiz, pwede po bang ulitin yung quiz? Hindi po. Tayo po ba kung nagpapaquiz tayo sa classroom, anak, ulitin mo nga yung quiz mo kasi mababa? Hindi naman po ganun. Ang napansin ko lang po, if you really devote your time in watching the videos, hindi po, mabilis lang po siya kasi 10 items lang po karamihan. 10, 15, 20 at the most. So, take it religiously, yung pagsasagot natin. Ayan. Na para hindi po tayo bumagsak. Ayan. Yung mga hindi po pala nakapag-receive ng link, please email us at inquiry@ecpd.com. .org pala, sorry. Ayan, ayan. Pa-email na lang po kami kung sa wala pang links para po mabigyan ng links, no? Yung mga kailangan pa ng class code. Yes po. Pa-email po kami sa email address namin. Medyo wag po sa ating Facebook kasi yung ating Facebook ngayon is nagloloko. It will take time for us to open all your messages in Facebook. I suggest po na if you need the links right now, email is the key. The best po ang email natin. Pwede rin po you can call us para po masend namin kaagad. Ayan. Ano? And then, before you do that, para mabawasan din yung volume ng emails na sinasagot namin, makikiusap po kami. Pag wala kayong natanggap na link sa inbox, check po natin yung spam folder natin. Kasi minsan doon po pumapasok, no? Nandun po siya. Ayan. Kasi na-send naman po natin lahat ng alam nating registered na yesterday. No? Yung materials and assessments sa Google Classroom din po makikita first timer po. Yes po, tama po. Sa Google Classroom. Ayan. Do we only need to answer 5 assessments? Yes po. 6 topics po tayo, pero meron po tayong 2 topic na magkapareho ng assessment. So you only need to answer 5 assessments. Ayan. Yung sa contextualization, yung output doon, may instructions yung speaker natin towards the end of the video. You can actually listen to the instructions. Ayan. Ayan. What if, is it necessary po to submit outputs wherein our name is written as the file name? That would be a big help, no? Para mas mabilis yung trabaho namin sa pag-check. Pero if not, it's up to you. Makikita naman namin kung sino nag-submit nun sa Google Classroom. Ayan. Good afternoon, sir. May time frame ba ang assessment? What if naka-problem sa internet tapos na-exit? Pwede bang i-open ulit? Hindi po siya timed. Basta po, before the deadline date, which is March 1, matapos lahat. If possible, February 22, mas okay siya. Ayan. Ma'am Michelle, how about those na wala pang links today? Will the extension of deadline
extended. Hindi na po. Super extended na po tayo. Supposed to be within 5 days, dapat tapos nyo na. Pero we understand that we're working. We're currently in the pandemic. So, until March 1, yun na po yun. After March 1, forfeited na po yung chance yung mag-asagot pa sa assessment at magka-certificate pag hindi nyo sinagot na. Okay? Ayan. Ma'am Marisa Garcia, sir, pwede po ba mag-start na po today? Yes po, pwede na po. Actually, if you think you can manage to navigate the platform at wala na kayong question, you can exit this orientation and then proceed to answering the assessments or watching the videos. Ayan. Ma'am Lucille, like what I've said po, manual check po yung essay. So, 0 po talaga. Kahit pa po si William Shakespeare ang sumagot dyan. 0 po talaga yung magiging ano niyan. Kumbaga, 0 talaga yung magiging result niyan. Kahit gaano pa katalino, kahit si Einstein pa. Kasi hindi na-check yan ng Google Classroom. Manually check po yan. Ayan. Mas maganda po bang laptop computer kaysa sa phone? In watching, okay lang naman pareho. But if you want a bigger screen, pwedeng laptop. In terms of output, mas maganda po talaga yung laptop kasi gagawa kayo ng lesson plan. So, mas comfortable po gumawa pag naka-laptop kayo. Can we go back to po sa videos while taking the assessment, Sir Loki, Lorcan? Yes, pwede po. You can always go back to the videos. Ayan, pwede po ninyong may access po kayo dyan. Pwede pong i-rewind yan. Ayan. Good afternoon. Yung lesson plan, depende ba sa iyong area of specialization subject handle na ipapasa? Not necessarily naman po. Pero kung meron ka ng ready na lesson plan, modify mo na lang, mas mapapabilis po yung pagsasagot nyo dun sa output. Ayan. Ma'am Arlene De Leon, yes po, kailangan nyo pong, kung wala po kayong Gmail at gmail.com na email, kailangan nyo po rather na gumawa. Free naman po yun, walang bayad yun. So, gawa na lang po tayo. Ayan. Kasi update nyo kami pag nagbago kayo ng email para alam namin. Ayan. Ayan. Time-bound po ba yung assessment? Ayan. Hindi naman po. Basta po masubmit nyo lahat ng assessments before the deadline. Ayan. Lahat po ba ng videos per link need po panoorin lahat or yung kay doktora lang po? Yes po, Ma'am Noemi. Lahat po yun. Kasi po, hindi nyo po masasagutan yung ibang assessment pag di nyo pinanood yung iba. Ayan. Ma'am Melissa, lang po, if ever na nagre-ring lang on your end, yung number namin, it means meron po kaming kausap na iba pa. So, persistent lang po tayo sa pagtawag. Ayan. Ayan. Ma'am Glessy Puruganan, yes, after the live feed, pwede niyo po siyang i-replay para makita yung unang part. Ayan. Yes, Sir Kuwang po, Liz, pwede po. You can always call us pag mayroon kayong gustong tanong sa Google Classroom kung paano mag-submit, etc. Or you can go back to the first part of this video. Pwede rin naman po. Ayan. Ma'am Melissa Escalera, paki-email na lang po kami for the links. Ayan. Sige. Ayan. Eto, may question po. Medyo po kasi, Chinese characters yung pangalan niya, pero maganda yung question niya. Sir, what if po 3 out of 6 lang nasagutan? May CPD units pa rin po ba yung mga natapos? Yes, kung ano lang po yung natapos nyo, yun lang po yung mabibigay sa inyo. So, these are 6 topics, 15 units each. So, kung 3 lang natapos nyo, di 30 units lang, 45 units lang po ang mabibigay sa inyo na CPD units. Make sure po na may assessment po yung 3 yun. Pag walang assessment, di wala din po. No? Dependent po sa assessment yung ating certificate. Ayan.
Sir Pablo Virgilio Bravo, how will you send the certificates? Through email po ang sending natin ng certificates. Magpo-post po kami sa ating Facebook page. Kaya mahalaga pong nakafollow kayo para ma-update po kayo. Ayan. Ma'am Gisela Capsdam, pwede na po kayo mag-start, magsagot. Ayan. Ma'am Alma de la Rosa Viloria, sir, is it okay if we can finish the seminar ahead of the scheduled date? Yes po, okay lang po. Pero ang checking po natin ng outputs would begin on February 23. Ayan. Ma'am Saturnina Verano Pudot, pwede niyo pong balikan yung first part ng video na to after nating mag-end mamaya para makita niyo po yung walkthrough natin sa Google Classroom para makita niyo po kung saan natin nilalagay yung mga submissions sa Google Classroom. Ayan. Ma'am Dalia Yambot, yes po, pwede po mapanood to anytime. Yes. Ma'am Rashida Ubpon, pwede pong paki-email po kami sa inquiry@pcpdtraining.org para po sa inyong link para makasendan po kayo ng link. Ayan. Sir, anytime pwede po ba pumasok sa Google Classroom? Yes po, anytime. Ayan. Ma'am Maxine Patrice, yes po, pwede po siyang ma-rewatch. Ayan. Okay. Ano pang mga question? Ang dami yung tanong, sobra. Hindi ko maubos. Ayan. Passing grade, 75 po. 75. Sa Ma'am Jim Teodoro Cudal, ang question niya, acknowledge naman po ng PRC ang certificate, tama po ba? Yes po, definitely. Actually, itong promo na to, bukod sa sinimula namin siya as a Christmas promo, this is also our 5 years, no? 5th year namin sa pagiging CPD provider. So this is also our 5 years celebration. If you want to know about the accreditation numbers of the program, meron po sa ating Facebook page. Paki-scroll down lang po kasi medyo natabunan na po yata yung post na yun. Pero i-share ko ulit mamaya para makita nyo. Ma'am Olin Nogidrep, if in case po mawala kami sa Google Classroom Exploring, sino pwede makontak for help? Yes po. Pwede po kayong tumawag sa amin, 0917-805-3370 para po ma-walk through kayo kung kailangan nyo po talaga ng tulong. Ayan. Sir Nolly Portem, after po ba namin ma-watch yung lahat ng video, ay saka kami pupunta sa assessment. Per topic po, so sa isang Google Classroom, panoorin nyo po muna lahat ng video and then you go to the assessment. Ayan. Oo. What if mababa ang score? So yun po. Every assessment po, Ma'am Lucille. Okay lang po, Ma'am Clarice, na hindi perfect score as long as naka 75. Hindi naman po natin ilalagay yung score nyo sa certificate. So, ang ano po natin dito is pass or fail. Pag pumasa ka, then you get the certificate. So, pag hindi, then let's see kung paano natin re-remedyo ka. Ayan. If in case nag-fail po, ayan, Sir Alan Ramirez, if in case nag-fail po sa assessment pero nakapag-submit on said deadline, forfeited din po ba ang certificates? Sir Justin, paano ba to? Nakapag-submit sila ng output.
Pero sa multiple choice, let's say hindi sila pumasa. Tapos naabutan ng deadline bago na-check. So, hindi na ba sila makakatanggap ng certificate? Depende po siguro. Meron po kasing iba na nanadya na, for example, deadline na March 1. Eh, busy siya. So, busy-busyhan. So, ang ginawa niya, March 1, nagsagot siya. Hinayaan niya lang kung ano-anong pinindot niya doon. Sa essay, tinipe niya lang A, B, C, D, E, F, G, tapos sinubmit niya. O, insulto po yun sa amin. Pagka ganun po, forfeited na po yun. Parang, kumbaga, kawalan po ng respeto yun eh. No? Pero kung nakita naman namin na you tried your best, so bakit ka babagsak, di ba? Oo. May mga consideration naman. Pero yung parang pinaglalaruan mo lang, parang you're trying to do a work around on the rules na obvious naman. So, pasensyahan po. Ayan. Tama po ba whether pumasa or hindi sa assessment as long as na-complete po, may 5-day certification pa rin po? Kailangan pong pumasa. Kailangan pong pumasa. Ayan. Magme-message naman po kami. Malalaman nyo po, pag na-check na yung output nyo, kasi may message kayo matatanggap sa email nyo na ginamit nyo sa pag-enter sa Google Classroom at makikita nyo doon kung nakapasa kayo o hindi. Ayan. Kenneth Sherlyn ata. Kailan po ang deadline sa lahat? March 1. Wala na pong extension yon. Ayan. So, ayan. Huwag nyo pong isipin na mababa yung score nyo sa assessment. So, nakapasa nga kayo ng board exam. So, wala pa to sa kalingkingan ng board exam, 10 items. Unless ayun yung manood, no? So, panoorin nyo pong mabuti. Ayan. Good afternoon, sir. Ilang years po? Ayan. 3 years po. Ayan. Mag-work po ba yung Google Classroom kahit mobile phone lang ang gamit? Yes po, meron pong app na Google Classroom. If meron kayo nun, pwede. Pwede rin pong sa browser. Pero if mobile phone po ang gamit na hindi naman kalakihan ang display, mas maigi pong app yung gamit natin. Necessary din ba sagutan yung evaluation? Supposed to be opo. Kailangan pong sagutan so that we can help, you can help us improve our services, our trainings, no? Para din po sa inyo yun. Ayan. Jim Chodoro Kodal, yes po, pwede naman po. Depende po. Let's say you received an email na hindi kayo nakapasa, tawag po kayo sa amin. Basta within office hours po ha, 9 to 6 a.m. 9 a.m. to 6 p.m. po. Ayan. Yes, yung apps po, kailangan po ng class code. Nasa primer din po natin yung class code. Ma'am Marnie Tolentino Tuazon, like what I've said po kanina nung bungad ng ating orientation, kailangan po at gmail.com. Hindi po gagana si deped.gov.ph. Ma'am Cherisa May, Pagsaliga. Ma'am, nakikita po namin yon sa YouTube. Ayan, nakikita po namin yon kung sino po yung nanood. Ayan. Watching from Aurora. Ayan. Meron pa po bang katanungan? Pag wala na po, ayan, sige. OG Luna. So, certificates and question ni Ma'am OG. So, ganito po siya. 6 topics po yon kanina. So, per topic po na nasa Google Classroom, may isang certificate po yun ng 15 units na CPD. So, that's total of 6 certificates na po, no? So, yung 6 po na yon, may equivalent po yun na personal copy. So, magiging another 6 na naman yon. So, it's total of 12. And then, meron po tayong certificate doon sa dalawang last 2 videos. So, that's 14. And then, may certificate pa rin po tayo as a whole, yung 5 days.
So that's a total of 15 certificates. So makukuha nyo po yun pag kinumpleto nyo lahat ng topics. Pag hindi nyo po kinumpleto kung ano lang po yung topic na nakukuha nyo, yun lang po yung mabibigay sa inyo. No? Yung personal copies, pwede nyo po siyang gamitin kung saan nyo gusto. Yung iba ginagamit sa work, yung iba ginagamit sa promotion. So depende po yun sa inyo. Kasi personal copy nyo po yun. Ayan. Ma'am Arwell, yes po, pwede po yun. Ma'am Ira Cheska Vinco, tinuro ko po kanina sa pointer mouse ko. Yung same po ang assessment is yung 21st Century Leadership and Management, and then yung isa po is yung Digital and Media Platform. So, isa lang po ang sasagutan nyo ng assessment sa dalawang topics na yun. Sir Jeff Obias, yes po, pwede pong one at a time. Ma'am Carla Catis Lopez, pasensya na po pero hindi na po pwedeng humabol. Pero nag-open po kami ng batch 4 kasi marami pa rin po ang gustong makasali. So, paki-check na lang po sa ating Facebook page yung batch 4 natin. Meron po tayong post doon, nakapin po siya sa taas. Ayan. Baby loves you. Yes po, pwede pong pa-email na lang kami ma'am sa inquiry@pcpdtraining.org para po masendan kayo ng links at saka class codes. Ayan. R. Lavin, can we ask for a hard copy of the certificate? You can request, pero para sa akin, parang hindi kasi siya, tinatanggap naman kasi yung email sa PRC. Tinatanggap siya, ipiprint mo lang siya and then dalhin mo sa PRC. Printable po ito, PDF file po yung ating certificate. So printable po siya. Pwede po siyang ma-print. Ayan. Okay, so naghanap pa po tayo. Ayan. Ma'am Gloria Moga, yes po. This is actually the purpose of that. For PRC renewal, CPD units. Ayan. Good afternoon, sir. Within how many years namin magagamit? So, 3 years po ang originally, pero may nagsasabi po na dahil pandemic, suspended daw po yung expiration. Pero normally po, 3 years. Okay, so wala na po bang tanong? Sa ating 562 viewers, maraming salamat po. Ayan. Ma'am Kimberly Clark Hilapad, no need po kung PRC lang din naman ang paggagamitan nyo. Pwede pong i-print nyo lang and then i-send nyo sa kanila kasi meron po doon yung accreditation number. At the same time, kami po ay nagsasubmit ng completion report sa PRC. So that means yung output nyo, scores nyo, at saka yung list ng nag-attend, sinasubmit namin sa kanila. So that when they check kung nandun, para kung authentic po ba yung certificate nyo, makikita po nila sa end nila yon kasi nandun yung pangalan nyo. Okay? Ayan. Ma'am MJ Bunzo, what if non-practicing of profession po ang nakapass sa assessment yet wala pong output? Makakuha pa rin po ba ng CPD certificate? Kailangan po yung output, no? So, no output, no quiz, no submission of output, no test, no certificate. Ayan. Simple lang po yun na motto natin. No output, no certificate. Ayan. Ma'am Lee Cabs, yes po. Kung mga videos po natin sa Google Classroom ang tinutukoy nyo, yes po. You can always watch them anytime. Kung ito naman po,
ang ating live, pwede nyo pong i-rewind ito after po. Pag end po ng live natin, pwede nyo na siyang ma-rewind. Ayan. Yes po, Ma'am Cherry Del Antaran, we have international speakers with us. So this is an international training. Ayan. Okay, so meron pa po ba tayong questions? Wala na po siguro. 10. Ayan. Mukhang wala na. Nagta-thank you na silang lahat. Thank you din po. Hindi ko po mabasa yung pangalan nyo kasi naka-Chinese yata ito or Japanese characters. Ayan. Ma'am Wilson Sunido Buhayo, yes po, paki-email po kami. Ayan, email po kami para po sa class code. Ayan. Basta may output kahit hindi in profession, okay lang po. Wala po naman po need approval from DepEd or school. Okay. Doon sa mga nanghihingi ng training links, tingnan nyo po sa spam nyo or i-search nyo po sa inyong email. Ang subject line po ng training, ng links na sinend natin is Batch 3 LPT Training Links. Yun po. No? So, hanapin nyo po. Yes, Ma'am Ira Cheska Vingco, pwede po yun. Ayan. Thank you din po sa inyong lahat. So, I guess, yun po yung ating orientation for this afternoon. And then if you have questions, you can always email us, inquiry@pcpdtraining.org, or pwede rin po kayo mag-text sa atin sa 0917-805-3370. Pwede rin pong mag-call. No? If you want to use your mobile phone, mas okay po yung call kasi mas mabilis po kami makapag-respond doon. If email po, okay lang din po naman. Mayroon po tayo nagsasagot lagi. Pero yung text, medyo mabagal po tayo mag-respond sa text. So, kung kailangan nyo po ng impromptu or immediate assistance, ano na lang po, tawagan na lang po kami or paki-email kami. Dalawa po yung email natin. Ulitin ko po, inquiry@pcpdtraining.org at saka inquiry.pcpd@gmail.com. So, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Good luck po sa ating lahat sa ating training.